Magandang gabi po. Welcome sa ating programang Patubay sa Kalusugan. Ngayon po ay ating pong uh, sasagutin ang kahiligan po ni Jean na Sarmiento. Ako po ay may hika. Uh, ano po ba ang dapat kong gawin pagka ako ay susumpungin ng hika? Paano ko ito makalma? makalma? Uh, kayo po ay nanonood sa aking official Facebook page, Rose Alfonso uh, pakiki-click lang po yung follow, like, and share. Uh, Patnubay sa lusugan po pala ang aking FB official Facebook. Uh, Patnubay sa kalusugan. Sa akin naman pong YouTube, Rose Alfonso. click lang po yung subscribe pati yung bell para ma-update kayo sa akin mga bagong video. Ngayon po ay ating sasagutin itong katanungan po ni Jean kung anong dapat niyang gawin para makalma siya sa panahon na hinihika siya. Tandaan mo ang hika, gene, apektado yung daanan ng hininga mo, yung airway. Ang asma, pag may asma ka, nagkakaroon ng inflammation at uh, kumikipot yung daanan ng hangin sa baga mo. Kaya nahihirapan kang huminga. So, eto mga dapat mong gawin pag inata ka, ang pinakamabilis na gawin mo, mer dapat lagi kang merong inhaler. Uh, ito ay dapat very effective ito sa initial treatment, yung inhaler. Uh, ito po ay isang quick relief na karamihan ng mga asthmatic patient, dapat lagi kayo medalang inhaler kahit sa anumang sitwasyon. Kaya kailangan po ang uh, i-shake mo muna ng mabuti yung inhaler mo bago mo gamitin. May ensure mo na meron kang medication na kung merong ano pinapamix ang doktor sa iyo, be sure na yung medication ay nakamix na properly uh, sa yung inhaler mo. Kailangan pagka ikaw ay gumagamit kung isinusumpong ka ng hika, dapat uh upright position ka para ma expanded yung baga mo ang position ng inhaler i-hold mo yung inhaler upright static uh, do sa mismong mouthpiece pointing down down di ba uh syempre bibigyan ka na ng instruction ng doktor mo yan ay nilalagay ang sa lips palibot yung mismong mouthpiece talagang ilalagay mo naka-form dun sa lips mo para naka-sealed siyang mabuti. Pagkatapos, humihinga ka ng dahan-dahan pero steadily. Tapos, i-press down mo yung inhaler. Ang gawin mo, i-hold mo yung hininga mo 5 to 10 seconds para yung medication makarich ito sa baga mo. And then, dahan-dahan na huminga ka, dahan-dahan, ilabas mo yung hininga mo, dahan-dahan. Uh, ang ito, ito ay yung ulitin, yung pangalawang pa, yung pagpisil na ganon, syempre kung anong prescribed ng doctor mo. Merong specific waiting time, pagitan ng pagpapap mo, mga 30 second to 1 minute. Alalahanin mo, ang inhale coordination ang pinaka pinakasusi. Uh, dapat magkaroon ng coordination yung pag-inhale mo tapos ipupush down mo yung uh, pump do sa inhaler mo. Kaya ngayon, uh, itong palala uh, paalala, never na ishare mo yung inhaler mo. Bakit meron kang friend o kapatid na may hika ba, kailangan huwag kayong mag-share ng inhaler. Ang inhaler, ito'y prescribed na merong specific medication and dosage base sa individual needs. Kaya, kung wala namang kayong inhaler, no, uh, kailangan ito ay punta ka kagad, uh, mingi ng tulong agad, uh, maaring nurse or uh, mag-a-assist sa'yo para kailangan pag sinusumpong ka ng higa, wa, wag, dapat wag ka mag-isa. No? Meron kang, may nag-a-assist sa'yo. Uh, stay calm, no? Hanggang dumating yung tulong. Tandaan mo, pag inaasma ka, upright position, no? Uh, ang pag-upo mo, upright, para ma-open yung daanan ng hangin, at hindi ka hirap huminga, no? Upright position. Itong pag-upo ng upright, ito itong comfortable position ito. Nakakatulong na makahinga kang madali. Ito 'yung pinaka-ideal position pagka inaasma ataka, 'yung upright position mo. Kaya nga po, uh, usually pagka inaasma ka na, 'yung umupo ka ng upright ta e, maaring ikay mag-lean ka ng slightly forward. Maring yumuko ka uh, slightly forward. Ito'y para ma-open yung daanan ng hangin para yung airflow sa baga mo ay madali. Pagka nakasiting upright position ka, kung nahirapan ka doon, maaring ano, ma merong kayong chair na merong arm resting. Pwede mong ipatong yung kamay mo dun sa arm resting na yon o kaya ipatong mo yung kamay mo sa table o sa isang matigas na surface. Ang pagyuko, yung leaning forward and then yung kamay at tuhod mo ay nakakatulong din. No? Basta pag sinusumpong kang hika, mag lean forward ka, pagkatapos ipatong mo yung kamay mo dyan sa table, pagkatapos para para hindi ka hirap huminga. Isang uh, ebidensya na ang vitamin C supplementation na pi-prevent yung pagkipot ng daanan ng hininga mo. Kaya nga po ang talagang ano yung pinaka feature ng asthma attack kumikipot yung daanan ng hininga mo. Kaya ang vitamin C, ito yung antioxidant, meron siya antioxidant properties nag-offer ito ng protection sa function ng baga mo ah, reduce yung cell damage mula sa free radical para ma-reduce din yung infection. Kaya ang vitamin C, nare-reduce po yung frequency ng asthma attack na natitrigger ito ng respiratory infection. Samahan mo din ng super B complex. ah ito pong super B complex natin. Meron siyang vitamin B6 at B12. At uh, itong dalawa na to na nasa super B complex, uh, very effective ito para ma-prevent ang paglala ng atake sa hika. Ang super B complex, ito merong 8B vitamins na ito po sa strong evidence na beneficial ito sa asthma specifically. Kasama po ng vitamin C. Inumin mo to 30 minutes bago ka once a day ang ano yung humidifier nakakadagdag sa moisture ng hangin. Napakadali sa yung huminga. Yung pag very dry yung hangin, naiirita yung airway. Kaya yung dry air nakakairita ng airway sa mga taong may hika. Kaya nakakarana sila ng na parang merong wishing sound, yung wishing coughing nila at pangangapos ng hininga. Kaya yeah, yung moisturizer, no? Ay uh, ito ito isang cool mist, no? Isang ito humidifier na yan, nakakapagbadagdag ng moisture sa hangin. At ito ay nare-relax yung irritated airway at uh, ma, ma hindi ka mahirapan sa asthma attack mo. By adding moisture, itong cool mist humidifier, para hindi ka hirap huminga. Kaya, during asthma attack, gumamit ka maaaring ng distilled water sa yung humidifier para ma-prevent yung growth ng mga amag at bakteriya na nakapagpapalala ng asthma symptoms mo. Kailan mo din ng relax relaxation technique, kaya stay calm, at uh, uh, yung kasing takot, yung ninenervous ka, yung panic lumalala yung attack mo. Pag na-attack ka ng hika, ipokus mo sa breathing mo. Kasi hirap ka nga eh. Kasi nga, kumikipot yung daan ng hininga mo. Kaya hirap kang ipasok mo yung hangin. Kaya ini-encourage kayo na huminga ka ng dahan-dahan, pero deep breathing, no? As uh, slowly, deep breathing through your nose. Huwag kang hihinga sa bibig mo uh, kuha ka ng hangin sa pamamagitan ng ilong mo and then uh, through your nose and then i-out mo to sa yung bibig. Pasok ang hangin sa ilong, dahan-dahan. Tapos, shhh, ilabas mo yung hangin dahan-dahan sa pagitan ng ngipin mo. Kaya yung paginga ng dahan-dahan, ito'y nakakapagkalmante para yung medication ay mag-work effectively. Kaya yung mabagal na malalim na paghinga, yung slow, deep breathing exercise, nare-relax ka, na-improve yung breathing mo. Kaya pag inatak ka ng asthma, maganda rin may ng tubig, warm water. Kasi yung kasing pagkulang ka sa tubig, no, ah uh, ito po ay nakakaranas ka ng shortness of breath, nagkakaroon ka ng wishing sound at parang pinipiga yung dibdib mo. Kaya yung paghinga po ng water, dahan-dahan lang, lagok-lagok lang. Ay, ito po kasing uh, uh, dehydration. Pag nanunuyo ka, nagko ito sa malapot na plema. Pero pag lumalagok-lagok ka ng tubig, yung asthma attack mo, Uh, di ba kaya kahirap sa asma mo, malapot na malapot yung plema. Nagpuproduce ka ng malapot na plema, ito ang nagpapahirap sa atake mo. So, para yung malapot na plema na nagpapahirap sa atak ng hika mo, sa so pamagitan ng pag-inom ng warm water, nakaka-impis ng secretion, nakakabaklas ng plema, madadahak mo yung plema mo. Pag nadahak mo, inubo ka, maririlib ka. Kaya, kailangan pag umiyang pa ng tubig, wag yung, wag pwersa. Ano lang, uh, lagok-lagok lang. No? Kasi, baka ka mabuludan. Kaya, umigop-higop ka lang. No? Uh, I-focus mo yung medication mo. Kaya, i-priority mo sa pano na inaas ma-attack ka kailan meron kang quick relief inhaler and then kumuha ka ng medical attention kung kailangan. Kaya tapos yung pag-inom ng tubig, isang secondary measure yan na uh, kailangan kung meron kang inihika ka, na, nag-struggle ka sa paghinga mo, uh, kailangan po stay hydrated. Tubig, tubig. Kaya kahit hindi ka inihika, basa ugaliin mo, pagising mo sa umaga, inom ka ng dalawang basong tubig. Uh, the whole day, no, kailangan po yung One hour before each meal and two hours after meal, pwede uminom pa yung dalawasong basong tubig. Sabi ko stay hydrated, no? Very beneficial ito sa mga may hinihika. Pagkatapos nun, kahiram mo ng crystal oil yung dibdib mo. Ang crystal oil natin, ito mula sa halaman, no? mga dahon-dahon. Nakaka-reduce ito ng inflammation ng baga mo at nare-reduce yung pain. At uh, nawawala yung, di ba, yung lungs natin, no? Para mag-expand siya, ma-improve ang lung capacity mo. Uh, inyong ng malalim, inyong ka ng tubig na maligam-gam, at magpahid ka ng crystal oil sa, dib, dibdib mo at saka sa likod mo. Amoyin mo siya. Pagkatapos, massage mo yung likod ng tenga mo. Alam mo, yung crystal oil natin na yan, sa lahat ng muscular pain, sa arthritis, inflammation, nakaka-improve din yan ng sleep quality mo. Nariridib yung headache, amoyin mo yan, nakakalis ng hilo, baran ng ilong nakiklear yung congestion, na-improve ang respiratory health mo. Kaya yung mga natural remedies to, may pangkalmanting effect yan sa ating digestive system para ma mautot ka, para mawala yung tabag mo, mawala yung bloating mo, stomach cramps, narinilib yung pagsusuka at pagduduwal. Hindi ka rin kakagatin ng lamok kasi ayaw ng lamok yung scent ng ating crystal oil. Tanggal din ng kati mo, pag kinagat ka, ay very effective po na gamitin mo yung ating uh, crystal oil available sa patnubay. No, ho. Yung activated charcoal naman natin, ginagamit ito taon na, di ba Centuries na yan. Ang anti meron siyang antibacterial properties na itong antibacterial properties nito, pumapatay ng mga bakterya sa bituka nakaka-reduce ng inflammation, nare-reduce yung inflammation sa bituka, nag improve yung kalusugan ng bituka, na prevent yung harmful substances na makapasok sa bituka natin at sa bloodstream natin. Ang ating activated charcoal, maganda din yan sa antidote po yan sa lason, na prevent din yung hangover and drug overdose. Nare-reduce yung diarrhea, nare-reduce yung kabag and bloating, kaya very helpful ito sa pag-absorb ng gas at toxins sa bituka natin. At isa pa ay nakaka-reduce ito ng bad breath. na reduce yung bad breath dahil ina-absorb niya yung mga bacteria at toxin mula sa bibig mo. Nag Malaking tulong ito. Kung may asma ka, dapat mag-provide ka ng good ventilation. Very helpful ito sa sudden asthma attack. Ang hangin ay nakakatulong para madalute yung potential irritants or allergens sa environment na nagko-contribute sa atak mo. Meron po kaming estudyante, no, ako kasi ay merong school dati, uh, meron kami student na namatay po siya sa asthma attack. Uh, siya po ay nakahiwalay, meron siya sariling kwarto, kaya lang yung harapan ng bahay nila, hindi sementado. Yung bang putik na maano, makakapal. Kaya pag nabasa ito, merong mga tumutubong amag. Kaya pag bibuksan niya yung kanyang bintana, isa lang ang bintana niya. Isang bintana, isang pintuan, ganon. Pa, nakakapasok yung molds doon loob ng bahay niya. Kaya kailangan po uh, yung mga potential irritants or allergens sa environment nagko-contribute sa atake yan. Kaya kailangan maganda na sabi ko sana binuhusan na lang ng ano yung pebbles parang graba ganoon para yung alikabok ay hindi ito uh, malanghap niya pag binuksan yung bahay niya. Uh, alam mo yung ano yung mga sa environment no para para yung hangin ay malinis ay kailangan po ay palaging malinis ang kapaligiran maring kung may pera kayo, meron kayong air condition unit uh, very effective yan para wag uh, maywasan mo yung pollution sa labas kaya uh, meron mga electrical appliances para nakakatulong ito para matanggal yung moisture sa hangin kaya para ano po importante no sa mga bahay uh, mas maganda po meron kayong good ventilation uh, meron kayo ding air conditioning or the the humidifier. Mag-create kayo ng comfortable and breathable environment para ma-prevent yung asthma attack. Maring meron kayong plant, no? Meron kayong household plant na kwarto mo. Uh, yung household, halbaga house plant na yan, nag-release yan ng moisture through their leaves. Natural process, tinawag natin transpiration. Nakakatulong ito para mayumidify yung hangin. Katulad po ng snake plants, spider plant, mga Chinese evergreen. Ito yung mga plants na, na ingatan mo na improve yung air quality sa bahay mo. Be sure na kung saan ka lagi naglalagi, naka, kung saan ka natutulog, kung saan ka nakaupo the whole day. Meron kang lugar, may location mo doon meron ka dapat natatanggap na indirect sunlight. And then, bukod doon sa ano, yung mga halaman, snake plants, lalanghapin mo. Uh, tapos, ang kailangan mo nito para ma-improve ang air quality sa bahay mo, mag meron ka dapat na merong napapasukan ng init ng araw kung saan ka. Tapos, meron kang water pagkatapos niya, meron kayong omega-3 fatty acid na ito po yung sinasuggest na may benefit. Uh, ito yung meron siyang anti-inflammatory effect kasi nga po ang, ang asthma, inflammatory yan eh, substance yan. So, meron siyang anti-inflammatory effect. Yung ating, ano, yung uh, ito pong, ano yung, itong um, omega-3 fatty acid, maganda po yan well established yan, anti-inflammatory properties. Kaya yung asthma, ito yung inflammatory condition na kung kayo na, naka, na, nare yung airway constriction, ganon, sinasuggest na mag-omega-3 ka para ma-reduce yung air constriction. Ito pinaka-hallmark symptoms ng asthma attack. Para ma-improve yung lung function mo, mag ka ng vitamin C supplement. At, uh, ito'y malaking tulong ito sa iyo. Pag may asma ka, iwasan mo muna kumain, minum ng gatas kasi pampadami ng plema yung gatas. Iwasan yung mga dairy product. Iwasan mo muna yung mga noodles, mga mga spaghetti pagka may asma ka. Ito'y nagko-contribute yan sa pagdami ng plema. Yan po yung mga dapat mong gawin para makalmanti sa yung asma at kailangan sa umaga, no, mga may, maligo ka ng madgamgam na tubig at bago ka matulog sa gabi, ay ikaw ay nakaligo din yung mga dumi sa damit mo, palitan mo, baka malanghap mo yan. At huwag kang kakain ng late sa gabi. Ang pinakang uhuling oras ng kain mo bago lumubog ang araw. Uh, ipalam niyo po sa akin, bigay niyo yung pangalan, yung address, at CP number mo kung gusto nyo pong magpa-deliver ng ating mga health products. pa ko yan sa rider ng LBC, cash on delivery. icha charge lang po sa inyo ang shipping fee. No? Ngayon po, idadako tayo sa food for thought. Psalms 150 verse 6. Let everyone that has a uh, breath praise the Lord. Praise the Lord. Kaya sabi, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon. Purihin siya nyo ang Panginoon. Ang literal meaning po nito, ang interpretation ng verse na to, everything na merong hininga ay dapat purihin ang Panginoon. Lahat ng tao ay dapat purihin natin ng Diyos. Ito'y celebration ng God's creation, invitation for all living things, mag-join tayo sa pag-worship sa Kanya. Kaya yeah, itong verse na to, ito metaphor ng praising God with all one's being, including praising Him with our words and action, even sa lahat ng bagay na ginagawa natin. Kaya yes, Psalms 150, ang pa, ito sa ng final Psalms, no? Ng Book of Psalms. Ito po ay isang adoration, praising God, along with the entire Psalms. Ito daw po yung ng musical instrument and singing, to praise God. Magandang gabi po, nawapong pagpapalap, patnubayin Diyos sa ba atin, and God bless us.